Isang mapagpalang araw sa lahat. Simulan natin ang paglalakbay tungo sa pagtuklas ng halagang kalaman. Hi guys! Welcome to my vlog. This is Sir Erich's Singleness. Ibaguhan ka sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. Hello! So karon guys, akong butangan og ribbon ang medal. So I have 21 honors with 21 students. So ako ni siyang buhaton karon sa akong pang-ilistan ang with honors and with high honors. So a few moments later. so man ako og kuan himo mo ni siya ang parang with high honors. With honor. So ready na ang menu guys. So mauna ni siya ang medal nga akong nahimo na gilisan ako sa kawit. Okay. So good morning. So magpacking ko karon sa mga among ipanghatag sa bata kay para sa ilahang completion ceremony karong July 16, 9 a.m. to 11 a.m. So ang among isuludaning folder mao kini ilahang certificate for completion. So naa diri ilahang program. So amo pong ipanghatag sa ilang program, souvenir program for this pandemic, certificate, and also ilahang medal as honor student. A few moments later. So human ako guys, napak na ako karon ang 21 ka buo. So ready for distribution tomorrow. Oh my God! Wow! So another thing akong gibuhat is na prepare ko para sa clearance na mo and also with
the checking na mo karong Monday. So I'm preparing all of this. SF1. Okay, naadiri ang mga record sa bata, LRN, name, and etc. etc. SF2. Naadiri ang mga attendance sa bata from October until July. Okay? SF3 naadiri ang mga books na gi-issue sa school. Okay? So, mga record, ready na. SF5. So, the grading sheet, class record. SF5. So, this one. SF5. Grading sheet. SF9, the card of the student's card. And lastly, this one, the SF10, school form 10. And also, I prepared my high PCRF portfolio. Naadiri tanan ang mga requirements. Tada! Isang mapagpalang araw sa lahat. Simulan natin ang paglalakbay tungo sa pagtuklas ng halagang kalaman sa asignatura. So guys, I'm getting ready sa akong distribution ugma and checking. So, okay na ko. So, makapahulay na ko. Magbakasyon na dayon. Thank you! Kung nagustuhan mo ang video ko, please leave thumbs up and comment down below.